Congressman Teves nga mang council ken kuana, di ba? Mang depensa wano mangibagbaga ken kuana iti yun na nga may papan kada iti sangwen na anya gagayam nga akusasyon o ata akusasyon pala ay. Okay, ala, intay mga rod dinggen ken buyaen kagayam nya dati paset iti interview ti Bombo Radio Philippines tataylaeng nga ken ni suspended Congressman Henry or Arnie Teves. This is a Dahil bakit ka statement. magsusurrender kung wala kang kasalanan, di ba? Opo. So mali yung term na surrender, right? Okay. Pero yung statement po ay galing kay Secretary Mulya. So ano to, may Whoever plano na it ho ba comes kayo? from, Opo. Ganito, sabi ko naman, pag nakakita ako ng semblance of fairness, di ba? Hindi ko alam paano itagalog yung semblance of fairness. Basta kung may semblance ng fairness, baka i-consider ko yung pagbalik. Okay. Pag wala kasing fairness, delikado, di ba? Delikado ang buhay ko, delikado lahat. Okay, sige. Tatanungin nyo, saan mo makikita yung semblance of fairness? Unang-una, dapat imbestigahan lahat ng anggulo, di ba? Love triangle, yung police, yung militar na hindi nag-react, hindi ako lang. At katulad ng sinabi ng isang abogado, si Attorney Jokno, di ba dapat una ang ebidensya bago ang konklusyon. Ang nangyari kasi dito, una ang konklusyon bago ang ebidensya. So ngayon, napipilitan sila na yung ebidensya na mahahagilap nila or hinahagilap nila, mapaakma nila doon sa konklusyon na matagal na nilang ginawa. O, di ba baliktad? Sa lahat ng investigation, una investigation bago konklusyon. Dito kasi, they already had a conclusion na ako ang mastermind, which is mali. Lahat naman ng foul ginawa na nila eh. Pwede nilang gawin kahit ano dahil sila naman yung, di ba? Kulang na lang maging Diyos sila eh. Sobra na silang malakas. They are too powerful. Lahat na ginawa nila kahapon, pinasok nila yung manukan ko, walang search warrant. Nung ni-raid yung bahay ko, tinaniman, kasabay nung pag-raid ng bahay ko nung una, pinasok din nila yung manukan ko, ginulpi pa yung mga tao ko, kinatay pa yung mga manok ko panabog. Kahapon, inulit nila sa manukan ko, walang search warrant. Dati rin, walang search warrant. Lahat na ng pang-aapi, panghaharas, ginawa na nila. Tungkol dun sa terrorist, dapat bisitahin nila yung batas. Ginawa yung batas na yun para sa mga extremist groups, di ba? At communist na mga grupo. So, hindi siya aakma sa akin. Pero again, kung pipilitin nila, wala naman tayong laban. Paano ka lalaban sa mga tao na yan? Sobrang lakas, di ba? Napapaniwala nga nila si mahal na Pangulong BBM sa kanilang mga kasinungalingan. Kumbaga, nahusgahan na kaagad ako, wala pang investigasyon. So hanggang ngayon, nananawagan pa rin ako sa ating mahal na Pangulo, sana buksan niya yung isipan niya. At sana matanong niya yung mga tauhan niya kung paano sila umabot sa isang konklusyon na wala pang investigasyon. Yun lang naman. Okay. Hindi ako magsasawang manawagan kahit nagsabi na siya, kahit alam kong medyo naniniwala na siya sa mga tauhan niya. But again, paninindigan ko to at mananawagan pa rin ako na dahil siyempre ang presidente ay parang tatay natin ng buong bansa, di ba? So dapat nasa gitna lang siya. Hindi siya dapat kakampi sa kung sino-sino. Ang pinakamalakas na tao sa ating bansa si presidente, di ba? Pero again, hinihingi ko muna yung semblance of fairness. At yun na muna. Dahil kung hindi patas ang pagtingin sa mga pangyayari, lugi na kaagad ako. Para ngayon, di ba, guilty na ako sa mata ng tao, sa mata nila, kahit wala pa mang klarong investigasyon. Meron ang konklusyon eh. Kung binawi nila muna yung konklusyon, balik tayo sa investigasyon,
imbestigahan lahat, then kung makita ko yung sense of fairness, pwede na. Ayoko kasing magpakamatay eh. Alam ko kasing papatay nila ako. And bihira naman ako magkamali sa mga ganyang salita or mga bagay-bagay. Di ba nung una nanawagan ako na i-raid yung bahay ko, tataniman, ano nangyari? Nagkatotoo. Eh ito, hindi ko naman to pwede isugal. Eh paano kung nagkatotoo, di patay na ako? Pag napatay kasi nila ako, andali na. Sabihin nila, case closed na dahil patay na yung mastermind. So, sumikat pa sila, ang gwapo nila sa publiko, patay pa si Arnie. Kawawa naman ako at yung pamilya ko. At lahat ng taong umaasa sa akin. Sana naman huwag ganun, patas lang sana. Okay. At tigilan na rin yung pang-aapak at panghaharas. Sobra na. Kahapon, kanina, lahat na ng panghaharas ginawa na nila. Sobra na talaga. Sobra na. Too much. Too much. At alam mo, nakakalimot tong mga tao na to na may Diyos, may karma, at may taong bayan na nanonood lang. Alam ko marami akong bashers din. Pero later on, you will all realize kung ano yung totoo, sino yung tama. Okay. Kung may katanungan ho dito, ang ating din pong sister station, ang Bomboradyo Cagayan de Oro, ang tanong ho is that, meron daw ho ba kayong dating hidwaan ni na Secretary Abalos o kaya ni Secretary Remulla sa mga nakaraang pagkakataon, Kong? Wala naman dahil sa totoo lang, si Remulla kaibigan ko yan. Si Abalos, I met him only once. Once, twice. Wala naman kaming hidwaan. Hindi ko nga alam ba't ako yung nabunot sa raffle kasama ni Bantag. Kung na nabunot sa raffle si Bantag, sabi ngayon ako naman. Kawawa kaming dalawa. Kawawa. Sa totoo lang, patuloy ako nagsiservisyo sa aking mga constituents. At sa buong Pilipinas, kahit sinong humingi ng tulong. Again, magpapasalamat ako sa mga taga 3rd District, taga Negros Oriental, at maging sa buong Pilipinas, sa lahat ng sumuporta at patuloy na sumusuporta at nagdadasal para sa akin. Maraming salamat sa inyo. Tadi kayang iti paset iti interview, exclusive interview iti Bomboradyo Philippines ken ni Congressman Arnie Teves Jr.